pa rin po tayo sa Sorsogon City. Probinsya na po talaga kapag makita nyo po yung toyo na pagkalaki. Dito na talaga kayo sa probinsya. So dito po patapos ng tulay, pwede po kayo tumigil sa rest stop or sa malaking alimango. Tapos pwede po kayong humiga-higa dyan sa parang paraiso na pwede po kayo dyan tumambay saglit. Marami pong nagpapapicture ng mga motorista dyan sa daanan. Sunod na tayo titigil doon at tingnan yung kung anong meron doon. Pero sa ngayon, diretso muna tayo. Dito po halos lahat naman na nagdaan dito ay asfalto. May mangilan-ilan na lamang po ng mga lubak at mga sementado pa rin, pero halos lahat ay asfalto na po. Daan meron dito. Uy, grabe, daming dala. Nakakatakot naman mag-drive ng ganun, pero siguro mga ano lang yun, mga phone ganun. Rider talaga dala mo, kargado ka talaga eh. Uy, grabe. Dito, marami pong mga aksidente dito kasi medyo delikado yung kurbada. At ayan, sabi rin naman dito sa mag-slow down tayo kasi medyo delikado nga po talaga yung kurbada dito. Medyo mag-ingat lang po tayo. Pero malawak naman po yung daan. So hey guys, konting update lang. 9:35 na po ng umaga at ganito po yung kalagayan ng daan dito. Napakaganda na po at halatang bagong asfalto. Ayan. Para dito. Aray. Napakagandang scenery ang bubungad sa inyo. At maraming mga coconut tree talaga dito sa Bicol. Medyo delikado pong daan na ito, kaya ingat po tayo kasi pataas po siya at paliko. So medyo blind spot siya kung sakaling magbabanging-banging kayo. Pero maganda rin naman po yung daan, so huwag po kayong matakot. So ayun po, dito sa bandang Castilla ay pwede kayong bumili dito ng mga native crops katulad na lamang ng walis tambo or mga duyan, basta lahat-lahat ng native crops. Pwede kayong bumili dito. Makita po ninyo dyan kalawang kanan po, kahit saan po kayo tumigil
magaganda po yung mga ano nila, binebentang mga products. Gawang Sorsogon. Ayun po, no? 9:41 na po ng umaga at nandito po tayo sa kahabaan ng Castilla. At medyo ano nga lang po, mahangin at sadyang medyo libre po tayo sa daan. Napaka-clear at napaka-bright ng ating sky ngayon. Sarap talaga. So siguro ito na yung ating year-end ride, literal. Medyo pangit lang yung daan. Pero ayan, mag-enjoy naman po kayo sa mga daan dito sa Sorsogon. So ayun, kung may mga katanungan po kayo pagdating sa vehicle o kaya naman sa ating motor na Birchman Street 125, kung nandito pa rin po kayo nanonood, comment down below na lang din po. Feel free po na mag-comment dyan sa baba. At tatry po natin ang ating mga kaya na masagutan po yung mga katanungan ninyo pagdating sa pagmumotor o kaya naman sa motor na gamit natin yun. Kaya sa pagbablog na rin. So yan, medyo pangit po yung daan dito, pero tolerable naman po. Medyo mag-iingat nga lang po tayo sa mga parteng ito. At pag dito talaga sa gitna, maraming mga lubak na yun yung madadaanan. Pero kaya naman po siguro yan. Bali, nandito po tayo ngayon sa proper po na Castilla. At ayan, medyo may traffic lang konti kanina. Gawa ng mga malalaking truck. So ito po yung kanilang market. So ayun guys, konting update lang. Nagpahinga pala tayo kanina, kaya hindi na tayo nakapag-video. So andito na pala tayo sa Pilar, Sorsogon, 10:10 na umaga. At malapit na po tayong makarating sa lalawigan ng Albay. Probinsya pala. Probinsya ng Albay. Doon na talaga mag-start yung parang mga updates or pinaka-adventure ba natin. Gawa ng marami itong mga lubak or mga pothole at saka mga inaayos na mga daan sa ngayon. So ayun, tingnan natin kung ano yung update. At saka baka sa iba tayo dumaan, hindi sa main road. So siguro pagdating natin ng Daraga ayan, dito na tayo sa Albay Province. So siguro pagdating natin ng Daraga ay shortcut tayo para hindi na tayo pumasok pa sa
matataong lugar ng lalawigan ng Legazpi at ay lungsod ng Legazpi at Daraga proper. So dire-diretso na lang din siguro tayo dito. Buti na nga lang dito sa parting to, kahit talbo ay the road widening yun nila. Dati kasi ano lang yan, two-way lang. Eto, ayan o, medyo maganda na at na-repair na nila konti ang daan, pero matalbog pa rin. Sa tingin ko yung matigas din kasi yung ginamit nilang timpla. Ayan, maraming bumabagal kaya halatang may lubak. Ingat na lang po kayo sa mga ganitong parte. Kung maaari, dito kayo sa gilid para safe, kumbaga. Medyo inaayos na rin naman yung kalsada. So meron naman palang parteng maganda. Kaso nga lang hindi ito tuloy-tuloy. Maya-maya babalik na naman po sa dating pangit na daanan. So ayun, sulitin na natin ang mga magagandang daan. So ayan, dito na po tayo sa Daraga. Yung dadaanan natin ay shortcut. Hindi na tayo gagawin ng proper ng Daraga, Legazpi at Kamali. Paglabas natin, ano na agad ko rektahan agad na highway. So ayun, para hindi natin makita si Mayon ngayon gawa ng medyo maulap at mailap siya. Kapag clear yung sky, dito pala makikita nyo na dapat si Daraga Magayon. Pero yun nga, sa kasamang palad, wala. Hopefully mamaya kapag nasa Kamalig na tayo ay mag-clear yung sky at makita natin siya, masilayan dito sa vlog natin yun. So ayun, malapit na to sa airport ng Bicol International Airport. Tapos merong 7-Eleven sa may Shell banda. Ayan, so update lang sa mga road conditions dito ngayong December. Ayan, may ginagawa pa rin mga daanan at matagal pa siguro matatapos. Tingnan nyo, grabe, may mga tumubo ng mga damo sa sobrang tagal na tapusin yung daan. So ayan, maulap pa rin. Hindi pa rin natin kita si Mayon. So hopefully mamaya makita natin. Bali yung parang plano natin ngayon ay Daraga diversion road tayo, pero hindi natin itutuloy yun. So parang may lilikuan tayong isa gawa ng mas solo natin yung daan at hindi na tayo papasok ng Kamali. So ayun, tara. So yung kaliwa, yan ay
ah, Bicol International Airport. So kung sakaling galing kayong ibang lugar, dyan siguro kayo bababa. Medyo malubak nga lang po dito. Alam ko kasi ginawa na to pero malubak pa rin. Liliko na tayo pa left, pa kaliwa. Dito po sa ngayon may mga construction. Siguro balak talaga nilang gawing bypass to ng Daraga at Legazpi para yung mga truck dito na dumaan. So ayan, kung makita po ninyo, pinapalawak nila yung daanan dito sa ano. So ayun yung mga rider nga pala na year end trip nila. Ingat po sa inyong lahat at sana makarating po sa inyong mga paroroonan. So ayan, ito po yung currently yung daan dito. Daraga Diversion Road. So ayan. Medyo maganda naman po sa una lang. Medyo malubak pa rin, so siguro pero gawa na rin ng bypass siya. Halos lahat kasi ng mga bypass dito ay hindi na-asphalto. So ayun, siguro pag natapos to, malubak pa rin. Pero tingnan niyo naman ay pinapalawak din naman nila yung mga daanan. Dito po ay ingat tayo, gawa na medyo nakakatakot siyang kurbada. Diretso lang tayo guys. Medyo malawak din ang putong daan pero hindi natin aray. Yun guys, delikado yung daan kaya bagal tayo konti. So ayun, hindi natin dediretsuhin yung Daraga Diversion Road kasi kapag diniretso natin yan, yung labas natin ay Kamalig proper. Dun sa Kamalig proper ay matraffic. So dito na lang tayo. Medyo mag-ingat na lang yung mga kurbadang sharp. Pero dito kasi solo natin yung daan na nandito. Ayan, dire-diretso lang po ito hanggang sa Kamalig. Itong De La Paz. Parting ano lang talaga. Ganda oh. Pwede ka tumambay dito. Ayan. Diretso lang po natin to. Medyo may junction na pero diretso lang po natin. Dito
pa rin po tayo. So, yun, kita nyo naman na marami talagang mga bus, kotse na dumadaan dito na yung mga hindi na kailangan pumasok na Daragat, Legazpi, dito na dumadaan yung karamihan ng mga bus na papuntang papuntang Visayas or Mindanao. Dito na sila nadaan kasi kung sakali din sila sa kabila, may tendency na maipit sila sa traffic. Kaya yung iba dito na rin nadaan. So pumapangit na yung daan. Pero dati kasi solo mo talaga to. Ayan, kung dito po kayo gagawin, ito po yung kalagayan ng kalsadahan dito sa ano kaya yung tunog na yun? Kanina pa pangalawang beses na yun. Pero anyways, ayun, 2 hours, 30 minutes na lang po. Nakarating na tayo ng Naga City, Camarines Sur. Para medyo nasa halfway na tayo ng ating journey. Nandito na tayo sa parang mini na bituang manok ng Kamali Galbay. Although medyo mas marami ata itong likuan. Tapos may isa pa na ganito. So kapag nandito kayo, ingat na lang. At malubak na paliko. So delikado talaga. Ayan. Grabe. Winding road. Talaga akong tawagin. So ngayon alam niyo na kung ano yung i-expect ninyo sa daan na to. Pero hindi naman siya sobrang pataas. So medyo grabing usok. Medyo okay pa rin naman siya kumpara sa bitong manok talaga. Hindi man talaga siya ganong patukan. Medyo pa ganun pero hindi naman sobra. Di ba parehas nung sa Antipolo or sa ibang angas, bagong kasal. So ayun guys, meron ditong spot na magandang pag-picturean. Sakaling clear. Pero parang sa ngayon hindi yata. Medyo cloudy siya. Pero kung clear, dito yung magandang spot kasi medyo siya libre sa mga construction yung parting to ng daan. So dito yung parang magandang spot talaga. Ayan, ito. Kitang-kita nyo talaga dapat dito yung mayon. Pero yun nga, sasamang pa na cloudy. Ayun guys, ito yung spot na yun. Kitang-kita nyo. Pero yun nga, sayang kasi may tatabunan ng clouds. Sayang ko. Doon sana, sa spot na lang na yun. Pagkaganda-ganda ng mayon. Ano, hindi ko pa siya nakukuhaan doon sa parating. Pero sayang. Next time, kung sakali man magpakita siya, kunin na natin na picture.
So ayan yan. Malapit na tayo dun sa viral na 7-Eleven. So ayan dito. Kitang-kita sana si Mayon. Kaso, ayun, napapalibutan siya ng mga ulap. Pero okay lang yan. May mga ibang pagkakataon pa rin. Guys. So ayun guys, update lang. 11 na po ng tanghali. At dito na tayo sa bandang Kamalig. Lagpas na po tayo ng hindi natin na sila yan ng Mayon. Hinintay ko sana kasi wala. Hindi talaga nagpakita. So next time na lang. Tapos dito na tayo sa Maharlika Highway ulit. Hindi ko na na-video yung ibang part pero ayun, nagpagas tayo kanina sa Shell and nabot tayo ng 200. Medyo magastos siya guys, hindi ko alam kung bakit, pero gumastos siya ngayon ng malaki. So ayun, hindi ko rin alam. Ayan, kita ninyo yung Mayon natatakpan. Ano ba yan? Sayang. May 2 oras pa pala tayo guys. Siguro maya maya mag-focus muna ako sa daan. Tapos mag-vlog na lang tayo na pag malapit na tayo doon. Ginobatan Albay na po pala tayo. So dito na magsisimula yung mga pangit na daan sa Ginobatan. So dito po ay daan-daan tayo. Gawa ng ang ganda oh. Ganda. Gawa ng may riles po. At medyo patas yung riles dito. Kailangan magdaan-daan. Sorry, ngayon lang tayo nakapag-video ulit. Update lang. 12:17 na po at andito pa rin tayo sa Pulangi, Albay. Ito po yung huling bayan na Albay. Nasiraan kasi tayo kanina at naghahanap tayo ng mekaniko. Pero sasamang palad, wala pa rin tayong mahanap. Wala pa rin tayong mahanap na mekaniko, kaya hanap tayo ng malilim na lugar tapos gawin natin. Ayun, usable pa naman yung motor, pero kasi kapag medyo bumibilis, parang kumakalas yung tunog niya. Kaya nakita niyo naman, siguro pag natapos na to ay maluwag na yung daan dito banda. Wala tayong mahanap. Meron doon isa kaso naghintay ako ng matagal, almost 30 minutes. Wala pa rin yung mekaniko. Kaya sabi ko, hanap na lang tayo ng iba. Pero ayun, walang mga available din. So ayun, tinatry natin tumakbo ng konti lang. Pero wow, ganda pala dito. Meron din mga kabahayan sa gilid na sa taas sila ng bundok.
ngayon under construction, pero siguro kapag natapos to, maganda na yung daan dito sa Pulangi. And medyo naulan, so baka malagyan yung lens natin ng droplets. Maya hanap tayo ng lugar kung saan pwede tayo mamahinga at i-check yung motor natin. Ayun. Isang straight lang to. May ilang minutong straight din to eh. So kapag may truck sa unahan tapos medyo traffic din yung kabilang linya, medyo mahirap din overtake. Lalo na't may mga construction din. May mga nasiraan katulad ng bus na yun. Pero ayan, straight lang talaga to. So hanap tayo ng parang mapuno, tapos pahinga muna tayo ng saglit doon. Dito guys, medyo matalbog. Inayos ata yung daan. So dito tayo sa kabila. Wala pa naman eh. Dito, pwede dito. Yung konting update lang. Umulan kanina at wala tayong mahanap na pwedeng silungan, kaya diretso na lang tayo. So ayun, kakalagpas lang natin ng Mataon. Tapos malapit na tayo sa boundary ng Albay at Camarines Sur. Konti na lang. Tanaw na natin ngayon ang boundary at ang welcome art, semi-art ata ng Camarines Sur. Boundary ng Legazpi ay Albay pala at Camarines Sur. So yung unang bayan na mapupuntahan natin ay Bato, Camarines Sur. Malawak na po ang daan dito. Pero sa unahan, medyo hindi pa. And guys, Camarines Sur, lugar na maraming lubak at kura. So, ganito po yung kalsadahan dito. Ito, medyo bagong gawa pa. Malapit na tayo sa proper ng Bato, Camarines Sur. Dito po yung sikat na pansit bato na hinahaluan or tinatoppings na dinuguan. Medyo matalbog nga lang po dito banda. Parang nag-clipping siya. Yung ating audio. So ayan, pagkaliko po natin dito ay Bato, Camarines Sur town proper. At pwede kayong bumili ng mga pasalubong na pansit bato. Kahit saan dyan, para-paras lang naman yan na masarap. And medyo merong traffic build up sa unahan. So tingnan natin kung makakalusot tayo dyan. So ingat lang kayo at may relays po dito na medyo paaslan. So ingat lang, medyo madulas lalo pag maambon or maulan. Kaya maraming nagbabagal ng mga sasakyan. Meron kasi ganyan. So ayan, pwede kayo dito bumili ng pansit bato. Medyo pangit pa po yung daan dito banda. At inaayos pa ito, tagal na nito eh.
hindi pa rin ayos. Pero sa unahan, medyo maganda na. At mga asfaltado na rin yung mga ibang daanan. Tapos pag bandang Baaw, ayun, dire-diretso ng ano, maganda yung daan. Ayun guys, 1:07 na po ng hapon. Sa daan pa rin tayo. Medyo matagal lang ating biyahe, gawa ng patigil-tigil. At nag-vlog din tayo. May mga complications pa kanina. Dito nga pala tayo sa Baaw, Camarines Sur. At estimated time of arrival natin ay alas 2 ng hapon. At hopefully hindi na siya tumagal. And ang init-init. Nandito tayo sa Maharlika Highway, Baaw, Camarines Sur. Malawak yung daan pero sobrang init. And dito tayo, medyo mahaba bang stretch to. So if ever, ingat pa rin. Kasi may mga intersection na pwede may sumulpot na kung ano man. So yung pakaliwa ay yan ata yung ginagawang ano, bypass papuntang Baaw, na ay papuntang ano ata yan eh, Minalabak gano'n. Or ayan. Pag natapos na yan, try natin pumunta dyan. Tapos makakita natin yung Bato Lake or ano. Pero dito lang tayo, dire-diretso lang. Kung kakanan kayo, yan ay papuntang Baaw proper at Iriga City. Tapos pwede rin yung dumiretso papuntang Buhi, Camarines Sur. At makita nyo doon yung Lake Buhi, which is siguro isa sa bucket list natin ngayong taong 2026. Dito tayo sa okay guys, dire-diretso na lang din to papuntang Naga City. Nag-start ata tayo mga alas 8 ata or alas 7 ng umaga. So bali mga 6 hours din natin kinuha. Bulan to Naga. Gawa na rin yung ng mga komplikasyon na naranasan natin sa biyahe na to. So siguro kung smoothly at di tayo nagba-vlog, kaya to ng 4 hours. Kasi maganda naman yung daan mostly. Pero yun nga, 200 kilometer trip. Then balikan. Mamaya babiyahe na naman ako from Naga City pauwi, Pabulan, Sorsogon ulit. So ayun, tara, samahan nyo. Pero hindi na ata siguro ako magbablog mamaya. So itong papunta na lang kasi paras lang din naman. Okay guys, load ng ulit. Magalang tayo. Nakakarating din. Meron na lang tayong 45 minutes sa ating biyahe. And hopefully hindi ganong traffic sa pili para makauwi tayo agad at makita yung problema. Hindi ko pa kasi naayos eh. So ayun guys, Bula na po tayo. Bula, Camarines Sur. May construction pala. Muntik na tayo dun guys. Maraming umuwi na ng kanilang probinsya. Ayan, may bagong daan na naman. Mabilis masira. Pero at least bago, diba? Sana ma-asphaltohan agad.
Ayun guys, ganito pa rin naman yung daan, baba. Hanggang mamaya pa to. So siguro, resume na lang tayo ng recording pag papasok na tayo ng Philly diversion. So ayun, see you mamaya. Guys, pili na tayo sa wakas. Isang bayan na lang at makakauwi na rin, makakapagpahinga. Diyan tayo sa Pili. Pili Camarines Sur. Ito ang capital ng Camarines Sur at dito makikita CWC. CWC dyan yung parang ginaganap yung mga water sports ganun. Medyo pangit yung daan sa simula. So dito guys, maraming mga maruya or banana cue. Kung gusto nyo bumili, dito na kayo. Pwede pala kayo dito magpahinga. Gusto nyo magpahinga. Bueno, ingat-ingat na lang dito. Maraming pothole, so dahan-dahan lang. O kaya naman sa gilid. Medyo wala sa gilid ng mga pothole. So guys. Grabe, init. Ang init sa likod. Pero sa unahan, malamig. Grabe talaga. Diba? Medyo smooth naman yung daan. Gawa ng bago pa to. Ngayon lang ata ito natapos eh. Uy, may lubak. Kakanan po tayo. At tapos na ang diversion or bypass. Ano ba pinagkaiba ng diversion at bypass guys? Pa-comment nyo naman sa baba. Sisimula ng malubhang traffic. Ayun guys, dito na tayo sa sa Naga City. Ayun, nakauwi na rin tayo sa wakas. So ayun, konting traffic na lang din siguro at makakauwi na tayo sa bahay, makapagpahinga. So ayun guys, kung nandito pa rin po kayo nanonood sa ating vlog, maraming salamat sa pagsubaybay sa travel na ito. Bagamat parang tumagal ng gusto yung ating ride, ay kahit pa paano nakita natin kung ano yung kalagayan ng mga daan, kalsadahan dito sa rehiyon ng Bicol. Ito po yung Pilgrim City ng Bicol. So dito yung makikita Sina. Medyo traffic nga lang. Oh, bagong asfalto. Nice. Bagong asfalto ang Naga. Pero parang hindi pantay-pantay. Hindi man lang hindi para sa Manila. Hindi man lang nila parang kiniskis man lang or nilagyan ng mga grooves. Parang tinapal lang talaga yung daan. Putik kaya. Siguro pag simula na naman rainy season, sisitanggalan na naman yan kasi hindi ganun kalakas. So ayun guys, sa susunod ulit na vlog natin, maraming salamat po. Bye bye.